Sa bawat gabing bumababa ang dilim, lumalabas si Lino mula sa gubat. Tahimik siyang nagmamasid sa mga kubo, sa mga kalye, sa mga nilalang na umaasang ligtas sila habang natutulog. Hindi siya lumalapit. Hindi siya humihingi ng tulong. Pero kapag may nagsimulang mawala, isang bata, isang hayop o buntis, si Lino ang unang naroon. Mabilis. Tahimik. Walang iniwang bakas, kundi ang pugot na ulo ng aswang. Minsan, may nakakita sa kanya, isang matandang lalaki na naligaw sa kagubatan. Itim ang mata ni Lino, ang balat niya ay parang abo. Ngunit sa mga mata niya, mailungkot. Hindi takot. Hindi galit. Bakit mo ginagawa to? Tanong ng matanda. Hindi ba't isa ka ring halimaw? Hindi sumagot si Lino. Naglakad siyang palayo. Sa hangin, mahina niyang bulong. Dahil kahit ako ay nilamon ng dilim. Hindi ko hahayaan ang iba na magdusa gaya ko. At mula noon, tinawag siyang anino ng katarungan. Isang alamat. Isang nilalang na hindi kailangan ng parangal. Hindi hinihingi ang tawad. Pero palaging nandoon, tuwing ang kasamaan ay gumagapang sa kadiliman. At sa mga mata ng mga taong nawalan. Siya ang multo ng pag-asa. Isang kaibigang nagtaksil. Ngunit pinili pa ring iligtas ang iba sa apoy ng impyerno na minsan ay sumira sa kanya. Sa paglipas ng mga taon, lalong lumalim ang katahimikan ni Lino. Hindi na siya muling bumalik sa bayan. Sa bawat pagsikat ng araw, nagtatago siya sa mga kuweba ng bundok, sa lilim ng mga punong hindi naaabot ng liwanag. Ngunit sa gabi, lumalakad siyang muli. Kasama ang hangin, kasama ang mga aninong hindi natin napapansin. Ang mga bagong henerasyon, hindi na alam ang kanyang pangalan. Ngunit ang matatanda, tahimik na binubulong sa kanilang mga apo. Huwag kayong lalabas paghating gabi. Kapag may narinig kayong kaluskos sa bubong, manalangin kayo. Hindi lahat ng nilalang sa dilim ay kaaway pero hindi rin lahat ay kakampi. May mga gabi na may makikitang marka sa pintuan ng mga bahay, isang hugis bilog na may kalahating buwan sa gitna. Ang mga matatanda lang ang nakakaalam ng ibig sabihin nito. Bantay ka ng payanggaw. Ligtas ka ngayong gabi. Ngunit minsan, hindi sapat ang marka. Minsan, masyado nang malakas ang puwersa ng kadiliman. Minsan, dumadating ang mga halimaw na hindi basta-basta natatalo. Gaya ng isang gabi sa Sitio Malasig. Isang batang lalaki ang kinain ng buo habang natutulog. Walang bakas ng dugo. Walang tunog. Nang sumiklab ang takot, walang gustong lumabas ng bahay. Walang gustong magsalita. Hanggang isang gabi, lumindol. Pumutok ang lupa sa gitna ng nayon. At mula roon, lumabas ang isang nilalang. Isang dambuhalang itim na nilalang na may 4 na mata at dila na abot sa lupa. Isang matandang aswang na tinawag ng ilan bilang ina ng mga kaluluwa. Sumigaw ang mga tao. Nagdasal ang iba. Ngunit wala na silang pag-asa. Hanggang biglang nagdilim ang paligid. Hindi dahil sa gabi, kundi dahil may aninong bumagsak mula sa itaas. Hindi ito ang halimaw. Hindi rin ito tao. Isa itong nilalang na may pulang mata. May sugat sa puso. May lihim na itinatagong galit. Si Lino. Ang payanggaw. Tahimik siyang tumayo. Hawak ang isang patalim na may ukit ng mga sinaunang orasyon. At sa kanyang likod, humihiyaw ang apoy. Nakatitig siya sa ina ng mga kaluluwa. Isang titig na puno ng paniningil. Dahil ngayong gabi, hindi na lang siya ang gumaganti. Ngayong gabi, siya na ang batas. Humakbang si Lino sa gitna ng apoy at abo. Ang lupa sa ilalim niya ay nagbitak, tila nag-aalangan sa kanyang lakas. Ang mga mata ng mga tao sa paligid ay nakatingin, hindi sa takot, kundi sa pag-asa. Ang ina ng mga kaluluwa ay mumisi. Tumalsik ang laway na parang asido. Payanggaw at bulong nito, anak ng kasinungalingan. Hindi mo ako matatalo. Ako ang ugat ng lahat ng aswang sa lupaing ito. Ngunit hindi sumagot si Lino. Hinawi niya ang hangin gamit ang kanyang patalim. At nagsimula siyang umusal. Isang sinaunang orasyon na matagal nang kinalimutan. Ang hangin ay umikot. Ang mga alitaptap ay nagliwanag na parang bituin sa dilim. Ang apoy ay hindi sumusunog sa kanya, ito ay sumusunod sa bawat galaw niya. Tumakbo si Lino. Mabilis,
Isang anino ng paghihiganti. Humarap sa kanya ang ina ng mga kaluluwa. Nagpakawala ng maitim na usok, sumabog ang lupa at tumilapon ang mga puno. Ngunit sumagu pa si Lino. Ang patalim niya ay lumusot sa usok. Tinamaan ang balikat ng halimaw. Napaurong ito. Umalingaw-ngaw ang sigaw ng nilalang. Isang sigaw na parang daan-daang kaluluwa ang sabay-sabay na umiiyak. Ngunit si Lino ay hindi na natitinag. Hindi siya nagdadalawang isip. Hindi siya natatakot. Sa kanyang bawat galaw ay ang sakit ng pagkawala. Ang galit ng mga taong hindi narinig ng batas. At ang boses ng kanyang ina na paulit-ulit niyang naririnig. Anak, piliin mo pa ring maging mabuti. Isang huling talon. Isang huling sigaw. At isinaksak niya ang patalim sa puso ng halimaw. Tumigil ang lahat. Parang huminto ang oras. Pagkatapos ng ilang segundo, sumabog ang katawan ng ina ng mga kaluluwa sa liwanag. Nagkalasog-lasog ang laman nito sa hangin at nawala sa alikabok. Tahimik. Tahimik ang buong sityo. Walang nagsalita. Hanggang sa unti-unting tumayo si Lino, duguan at halos walang malay. Tumitig siya sa langit. Ang buwan ay muling naging puti. At sa wakas, ibinaba niya ang kanyang patalim. Hindi bilang mandirigma, kundi bilang nilalang na pagod sa digmaan. Sa bawat gabing bumababa ang dilim, lumalabas si Lino mula sa gubat. Tahimik siyang nagmamasid sa mga kubo, sa mga kalye, sa mga nilalang na umaasang ligtas sila habang natutulog. Hindi siya lumalapit. Hindi siya humihingi ng tulong. Pero kapag may nagsimulang mawala, isang bata, isang hayop o buntis, si Lino ang unang naroon. Mabilis. Tahimik. Walang iniwang bakas, kundi ang pugot na ulo ng aswang. Minsan, may nakakita sa kanya, isang matandang lalaki na naligaw sa kagubatan. Itim ang mata ni Lino, ang balat niya ay parang abo. Ngunit sa mga mata niya, mailungkot. Hindi takot. Hindi galit. Bakit mo ginagawa to? Tanong ng matanda. Hindi ba't isa ka ring halimaw? Hindi sumagot si Lino. Naglakad siyang palayo. Sa hangin, mahina niyang bulong. Dahil kahit ako ay nilamon ng dilim. Hindi ko hahayaan ang iba na magdusa gaya ko. At mula noon, tinawag siyang anino ng katarungan. Isang alamat. Isang nilalang na hindi kailangan ng parangal. Hindi hinihingi ang tawad. Pero palaging nandoon, tuwing ang kasamaan ay gumagapang sa kadiliman. At sa mga mata ng mga taong nawalan. Siya ang multo ng pag-asa. Isang kaibigang nagtaksil. Ngunit pinili pa ring iligtas ang iba sa apoy ng impyerno na minsan ay sumira sa kanya. Sa paglipas ng mga taon, lalong lumalim ang katahimikan ni Lino. Hindi na siya muling bumalik sa bayan. Sa bawat pagsikat ng araw, nagtatago siya sa mga kuweba ng bundok, sa lilim ng mga punong hindi naaabot ng liwanag. Ngunit sa gabi, lumalakad siyang muli. Kasama ang hangin, kasama ang mga aninong hindi natin napapansin. Ang mga bagong henerasyon, hindi na alam ang kanyang pangalan. Ngunit ang matatanda, tahimik na binubulong sa kanilang mga apo. Huwag kayong lalabas paghating gabi. Kapag may narinig kayong kaluskos sa bubong, manalangin kayo. Hindi lahat ng nilalang sa dilim ay kaaway pero hindi rin lahat ay kakampi. May mga gabi na may makikitang marka sa pintuan ng mga bahay, isang hugis bilog na may kalahating buwan sa gitna. Ang mga matatanda lang ang nakakaalam ng ibig sabihin nito. Bantay ka ng payanggaw. Ligtas ka ngayong gabi. Ngunit minsan, hindi sapat ang marka. Minsan, masyado nang malakas ang puwersa ng kadiliman. Minsan, dumadating ang mga halimaw na hindi basta-basta natatalo. Gaya ng isang gabi sa Sitio Malasig. Isang batang lalaki ang kinain ng buo habang natutulog. Walang bakas ng dugo. Walang tunog. Nang sumiklab ang takot, walang gustong lumabas ng bahay. Walang gustong magsalita. Hanggang isang gabi, lumindol. Pumutok ang lupa sa gitna ng nayon. At mula roon, lumabas ang isang nilalang. Isang dambuhalang itim na nilalang na may 4 na mata at dila na abot sa lupa. Isang matandang aswang na tinawag ng ilan bilang ina ng mga kaluluwa. Sumigaw ang mga tao. Nagdasal ang iba. Ngunit wala na silang pag-asa. Hanggang biglang nagdilim ang paligid.
Hindi dahil sa gabi, kundi dahil may aninong bumagsak mula sa itaas. Hindi ito ang halimaw. Hindi rin ito tao. Isa itong nilalang na may pulang mata. May sugat sa puso. May lihim na itinatagong galit. Si Lino. Ang payanggaw. Tahimik siyang tumayo. Hawak ang isang patalim na may ukit ng mga sinaunang orasyon. At sa kanyang likod, humihiyaw ang apoy. Nakatitig siya sa ina ng mga kaluluwa. Isang titig na puno ng paniningil. Dahil ngayong gabi, hindi na lang siya ang gumaganti. Ngayong gabi, siya na ang batas. Humakbang si Lino sa gitna ng apoy at abo. Ang lupa sa ilalim niya inagbitak, tila nag-aalangan sa kanyang lakas. Ang mga mata ng mga tao sa paligid ay nakatingin, hindi sa takot, kundi sa pag-asa. Ang ina ng mga kaluluwa ay ngumisi. Tumalsik ang laway na parang asido. Payanggaw at bulong nito, anak ng kasinungalingan. Hindi mo ako matatalo. Ako ang ugat ng lahat ng aswang sa lupaing ito. Ngunit hindi sumagot si Lino. Hinawi niya ang hangin gamit ang kanyang patalim. At nagsimula siyang umusal. Isang sinaunang orasyon na matagal nang kinalimutan. Ang hangin ay umikot. Ang mga alitaptap ay nagliwanag na parang bituin sa dilim. Ang apoy ay hindi sumusunog sa kanya, ito ay sumusunod sa bawat galaw niya. Tumakbo si Lino. Mabilis. Isang anino ng paghihiganti. Humarap sa kanya ang ina ng mga kaluluwa. Nagpakawala ng maitim na usok, sumabog ang lupa at tumilapon ang mga puno. Ngunit sumagu pa si Lino. Ang patalim niya ay lumusot sa usok. Tinamaan ang balikat ng halimaw. Napaurong ito. Umalingaw-ngaw ang sigaw ng nilalang. Isang sigaw na parang daan-daang kaluluwa ang sabay-sabay na umiiyak. Ngunit si Lino ay hindi na natitinag. Hindi siya nagdadalawang isip. Hindi siya natatakot. Sa kanyang bawat galaw ay ang sakit ng pagkawala. Ang galit ng mga taong hindi narinig ng batas. At ang boses ng kanyang ina na paulit-ulit niyang naririnig. Anak, piliin mo pa ring maging mabuti. Isang huling talon. Isang huling sigaw. At isinaksak niya ang patalim sa puso ng halimaw. Tumigil ang lahat. Parang huminto ang oras. Pagkatapos ng ilang segundo, sumabog ang katawan ng ina ng mga kaluluwa sa liwanag. Nagkalasog-lasog ang laman nito sa hangin at nawala sa alikabok. Tahimik. Tahimik ang buong sitio. Walang nagsalita. Hanggang sa unti-unting tumayo si Lino, duguan at halos walang malay. Tumitig siya sa langit. Ang buwan ay muling naging puti. At sa wakas, ibinaba niya ang kanyang patalim. Hindi bilang mandirigma, kundi bilang nilalang na pagod sa digmaan. Humakbang si Lino papalayo sa pinangyarihan. Ang mga sugat sa kanyang katawan ay bumubukal ng dugo, pero hindi siya nagreklamo. Tahimik. Pagod. Ang mga tao ay lumapit dahan-dahan. Ang ilan sa kanila ay lumuhod, ang iba ay nagdasal. Ngunit wala ni isa ang nangahas na kausapin siya. Si Lino ay isang bayani, pero hindi isang bayani na pwedeng yakapin. Hindi isang bayani na pwedeng sambitin sa liwanag ng araw. Dumaan siya sa gitna nila, walang iniwang salita. Walang hinanakit. Walang pasasalamat na tinanggap. Pagdating sa dulo ng kalsada, may batang babae na nakatayo. Hawak-hawak nito ang lumang kwintas na dati pagmamay-ari ng ina ni Lino. Inabot ito ng bata sa kanya. Salamat, mahina nitong sabi. Sa unang pagkakataon sa napakaraming taon, umiti si Lino. Isang munting ngiti. Mapait. Pero totoo. Kinuha niya ang kwintas at sa isang iglap, biglang naglaho sa hangin. Iniwan niya ang sitio malasig na muling payapa. Ngunit sa mga anino ng kagubatan, sa bawat ihip ng malamig na hangin, naroroon pa rin siya. Nagbabantay. Isang nilalang na hindi na maibabalik ang pagkatao. Ngunit piniling yakapin ang dilim para iligtas ang iba rito. At kapag muling bumalik ang mga halimaw, kapag muling kumagat ang kasamaan sa mga inosente, alam ng lahat kung sino ang darating. Hindi santo. Hindi tao. Hindi halimaw. Siya ang payanggaw. Ang multo ng hustisyang hindi dumating. Ang kalaban ng mga nilalang na walang puso. At ang gabay ng mga nawala ng pag-asa.
Sa mga sumunod na taon, naging alamat si Lino sa iba't ibang panig ng bansa. May nagsasabing nakita siya sa Quezon, nilipol ang isang buong pamilya ng mangkukulam. May iba namang nagkwento na sa Samar, isang nilalang na may pulang mata ang nagligtas sa isang baryo mula sa mga tikbalang. Ngunit walang matibay na ebidensya. Walang litrato. Walang pangalan. Laging anino. Laging isang hakbang sa likod ng dilim. Sa mga matatanda, siya ay tinatawag na tagapagsingil. Sa mga batang pinanganak sa gabi, sinasabi ng kanilang mga magulang. Huwag kang matakot sa anino, baka si Lino yan. Pero sa mga tunay na nakakakilala sa kanya, siya ay higit pa sa alamat. Siya ay paalala na minsan may isang taong nilamon ng dilim. Ngunit piniling gamitin ang kanyang sumpa para itama ang mali. Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, maririnig sa bundok ang mababang alinggaw ng isang sigaw. Hindi sigaw ng halimaw. Hindi rin ng tao. Isang tinig na puno ng sakit. Puno ng paninindigan. At puno ng pag-asa. Tinig ni Lino. Na sa kabila ng lahat, patuloy pa ring lumalaban. Para sa ina niyang nawala. Para sa pagkakaibigang winasak ng pagtataksil. At para sa mundong patuloy na pinipilit mabuhay sa pagitan ng liwanag at dilim. Ngunit habang patuloy ang katahimikan sa mga baryong minsang ginambala ng dilim, isang bagong bulong ang nagsimulang kumalat. Sa mga simbahan, sa mga pamilihan, sa mga eskinita, may mga nawawalang albularyo. Mga misteryosong pagkasunog ng bahay kahit walang apoy. Mga batang isinilang na may mga mata ng hayop at balat na parang tuyong lupa. May mas malalim na puwersang kumikilos. Mas matanda kaysa sa alinmang aswang. Mas tuso kaysa sa mga demonyong kilala ng tao. Ang mga matatanda ay nagsalita. Ang halimaw ay maaaring mapatay pero ang ugat nito, kailanman ay hindi tuluyang namamatay. At sa gitna ng bagong kaguluhan, isang matandang lalaki ang lumitaw sa isang pamilihan sa Maynila. Puting-puti ang buhok. May 3 guhit sa kaliwang pisngi. Bitbit ang isang baston na may ukit ng kaliskis ng ahas. Lumapit siya sa isang batang namimili ng isda. At sa malamig na tinig ay bumulong. Ipagpatuloy mo ang iniwan niya. Iniabot niya ang lumang patalim ni Lino, ang may ukit ng sinaunang orasyon. Hindi pa tapos ang digmaan. Ang payanggaw ay hindi lang isa. Isa siyang layunin. Isa siyang sumpa na kailangang ipasa sa karapat-dapat. At sa pagbabalik ng kadiliman. Sa bawat panibagong halimaw na isinisilang sa ilalim ng buwan. Isang bagong anino ang sumusulpot. Tahimik. Mapagmatsyag. Matapang. Dugo ni Lino sa kanyang ugat. At sa kanyang mga mata, nasasalamin ang parehong galit at parehong pagpili. Na kahit puno ng sugat ang daan, mas pipiliin pa rin niyang maging liwanag sa gitna ng mga nilalang na nilikha para manira. At sa pagsasalaysay ng kasaysayan, ang kanyang kwento ay isusulat hindi bilang alamat, kundi bilang babala, na minsan, ang katarungan ay hindi dumarating sa korte. Minsan, ito ay dumadaan sa dilim. Nakasakay sa katauhan ng isang payanggaw. At habang lumalalim ang gabi sa lungsod na hindi natutulog, ang bagong tagapagdala ng patalim ay naglalakad sa lilim ng mga poste. Tahimik. Walang pangalan. Walang mukha. Ngunit sa bawat yapak niya sa semento, nararamdaman ng mga nilalang ng dilim ang panginginig. Alam nilang muling nagising ang tinig ng paghihiganti. Sa isang sulok ng eskinita, isang nilalang ang gumapang mula sa kanal. May baluktot na katawan, nakalawit ang mga dila, mata ay parang sinindihang bumbilya. Handang sumalakay sa batang naglalakad mag-isa. Ngunit bago pa ito makalapit, isang matalim na aninong sumulpot mula sa itaas. Isang puting patalim ang bumaon sa liig ng halimaw. Hindi umalinggaw ang sigaw nito, naputol agad. Ang bata, walang kaalam-alam, nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Samantalang ang bagong payanggaw ay tumayo sa ibabaw ng bangkay. Huminga ng malalim. Tumingala sa madilim na langit. At sa gitna ng kalangitan, saglit na lumitaw ang imahe ni Lino. Hindi isang halimaw. Hindi isang multo. Kundi isang alaala. Isang patnubay. Ang payanggaw ay patuloy na umiikot sa ating mundo. Nagpapalit ng anyo. Nagbabantay sa katahimikan.
At sa bawat nilalang na nawalan ng katarungan. Asahan mong sa dilim may mga matang hindi natutulog. May mga paa na laging handang humakbang. At may mga kaluluwang kahit wasak na. Pinipiling bumangon muli. Upang muling itama ang mali. Sa bawat lungsod, sa bawat baryo. Sa bawat lugar kung saan ang kasamaan ay nagtatago sa anyo ng tao. Ang alamat ng Payanggaw ay muling nabubuhay. Hindi na lang isa. Hindi na lang si Lino. Kundi marami na sila. Mga nilalang na minsang biktima, ngayon ay tagapagsanggalang. Mga nilalang na hindi naghahanap ng kapatawaran. Pero handang ibigay ang sarili para sa mga inosenteng hindi kayang lumaban. Sa ilalim ng tulay sa Maynila, may batang ulila na pinaghihinalaang may koneksyon sa aswang. Pinalayas, pinalo, tinuligsa. Ngunit isang gabi may dumating. Nag-iisang babae na may mata ng uwak at pilat sa dibdib. Bitbit ang parehong patalim na iniukit ng mga sinaunang albularyo. Tahimik niyang tinabunan ng kumot ang bata at binulungan. Hindi mo kailangang maging halimaw para gumanti. May paraan para lumaban ng may dangal. Sa Cebu, isang dating pulis na nawalan ng pamilya sa kamay ng mga engkanto. Ngayon ay lumilibot sa mga sementeryo, nag-aalay ng panalangin. At sa gabi, nagtatanggal ng maskara. Isang bagong Payanggaw, itinagong sa anyo ng ordinaryong tao. At sa Baguio, isang lalaking paralisado ang binti. Sa tulong ng orasyon ng lumang Ifugao, nakatindig sa gabi bilang bantay ng mga espiritong hindi matahimik. Sila ang mga bagong tinig ng dilim. Hindi tagapaghiganti lang, kundi tagapagtanggol ng balanse. Dahil habang may mga nilalang na lumalabag sa batas ng buhay at kamatayan, ang mga Payanggaw ay hindi hihinto. At sa huling yugto ng bawat gabi, bago sumikat ang araw, sa katahimikan ng mundo, isang bulong ang maririnig. Narito kami, at hindi kami natutulog. At ang bulong na iyon ay hindi katang-isip. Ito ay sinasalamin ng mga mata ng mga naniniwalang sila iligtas. Ngunit sa puso nila ay may alinlangang hindi nila maipaliwanag. Dahil alam nila sa likod ng bawat anino, may mga matang mapagmasid. Hindi ng halimaw, kundi ng mga dating tao na pinili ang dilim para protektahan ang liwanag. Sa panibagong panahon, habang ang teknolohiya ay patuloy na sumusulong, at ang mga tao ay patuloy na nakakalimot sa mga sinaunang paniniwala, ang mga Payanggaw ay patuloy na gumagalaw sa likod ng laylayan ng mundo. Hindi nila kailangan ng balita. Hindi nila kailangan ng pagkilala. Dahil ang bawat iyak sa gabi, ang bawat biktimang walang nakikinig, ang bawat sigaw ng ina na nawalan ng anak, sila ang sumasagot. At kung sakaling isang gabi, makarinig ka ng kaluskos sa bubong, o maramdaman mong may malamig na hanging dumaan sa iyong batok habang ika'y nag-iisa, huwag kang matakot. Baka hindi halimaw ang nasa paligid. Baka siya ay isang bantay. Isang nilalang na minsang biktima rin. Ngayon ay humaharap sa bawat nilalang na nagtatago sa anino ng mundo. At sa kanyang palad, may sugat pa rin. Pero may hawak na liwanag. Dahil hanggang ang huling halimaw ay hindi pa napapanagot. At ang huling biktima ay hindi pa nakakamit ang hustisya. Ang kwento ng Payanggaw ay magpapatuloy. At magpapatuloy ito sa mga kwento na hindi isinulat sa aklat. Sa mga bulong sa gabi na ipinapasa mula lola hanggang apo. Sa mga lihim na marka sa pintuan na tanging mga matatanda lamang ang nakakaintindi. Sa bawat panibagong mukha ng kasamaan. Isang politiko na nakikipagsabuatan sa mga engkanto para sa kapangyarihan. Isang doktor na gumagamit ng itim na mahika para palakasin ang sariling katawan habang kinukuha ang buhay ng iba. Isang guro na albularyong nagtuturo ng karunungang baluktot sa mga batang walang muwang. Ang Payanggaw ay naroroon. Tahimik, mapagmatsyag, at walang awa sa mga halimaw na isinilang mula sa kasinungalingan, kasakiman at takot. Hindi siya isang bayani. Hindi rin siya santo. Siya ay galit na sinupil ng pag-ibig. Isang sumpa na ginawang panata. At sa bawat sagradong punong pinuputol, sa bawat kaluluwang hindi matahimik, sa bawat inosenteng sigaw na dininig ng wala, siya ang sumasagot. Sa pagsilip ng buwan sa madilim na gabi, kung minsan ay makikita mo siyang nakatayo sa dulo ng kalye. Pula ang mata. Basag ang balat. Pero buo ang paninindigan.
Sa kanyang likod, dala niya ang bigat ng mga kwentong hindi kailanman naisulat. At sa kanyang puso, dala niya ang apoy ng bawat taong nawalang ng boses. Kaya kung maramdaman mong may presensyang dumaan sa gabi, na para bang may dumaplis sa iyong balikat, o may aninong dumaan sa gilid ng iyong mata, huwag kang lumingon sa takot. Itaas mo ang ulo. At magpasalamat. Dahil hindi ka nag-iisa. At sa dilim may nagbabantay. Isang payanggaw. Dahil habang ang mundo ay patuloy na lumilimot sa mga nilalang ng gabi. At ang mga siyentipiko'y binabaliwala ang mga pamahiin ng matatanda. Ang mga halimaw ay nagiging mas matalino. Mas tuso. Nag-aanyong tao. Nakaupo sa opisina. Nagtuturo sa eskwelahan. Nakikitawa sa mga handaan. At kapag ang gabi tuluyang bumalot sa puso ng tao, sila'y muling lumalabas, hindi na sa bubungan, kundi sa ating paligid mismo. Ngunit kaya pa ring huminga ng maluwag ang mga inosente. Kahit wala silang alam. Dahil sa bawat lungsod, sa bawat liblib na baryo, may isang nilalang nagising habang lahat ay natutulog. Isang payanggaw na pinili ang pagkawasak ng sarili upang buuin ang mundo. Hindi siya humihingi ng tulong. Hindi siya nag-iiwan ng pangalan. Ngunit ang kanyang bakas ay kita sa bawat halimaw na bigla na lang naglaho. Sa bawat kasamaan na hindi na muling nakapanakit. Sa bawat kaluluwang sa wakas ay nakahanap ng katahimikan. Sa kanyang puso, dala pa rin niya ang alaala ng unang sugat. Ang pagkawala ng ina. Ang pagtataksil ng kaibigan. Ang pagkakakulong sa katawan na kalahating tao, kalahating halimaw. Ngunit hindi na iyon ang bumubuo sa kanya. Ngayon, siya ay simbolo ng hustisya na hindi kayang bigyan ng batas. Ng tapang na hindi sinusukat sa kapangyarihan kundi sa sakripisyo. At ng liwanag na, kahit dumaan sa dilim, hindi kailanman piniling maging bulag. Kaya sa bawat panibagong yugto ng takot, kapag naramdaman mong tila wala nang natitirang mabuti sa mundo, isipin mo ito. Bago pa man sumikat ang araw, may isang nilalang na nauna ng lumaban sa dilim para sa'yo. At hanggang ang kasamaan ay may anyo. Ang kwento ng payanggaw ay hindi kailanman matatapos. At sa kanyang bawat hakbang, kasama niya ang mga multo ng nakaraan. Hindi upang takutin siya, kundi paalalahanan kung bakit siya nagsimula. Boses ng ina niya na pilit niyang sinasalo sa hangin. Mga iyak ng batang hindi niya nailigtas noong una. Tawa ni Ramon na paulit-ulit na umuugong sa kanyang alaala. Isang paalala ng pagtataksil. Ng sakit na hindi kailanman tuluyang naghilom. Ngunit sa halip na igupo siya ng mga aninong ito, ginamit niya ito bilang sandata. Bilang panata. Sa bawat pagkatalo ng isang halimaw. Sa bawat kaluluwang nailigtas mula sa kadiliman. Bahagyang nababawasan ang bigat ng kanyang kaluluwa. Ngunit alam niyang hindi siya hihinto. Hindi siya pwedeng tumigil. Hindi habang may mga taong ginagamit ang mahika para sa pansariling kapangyarihan. Hindi habang may mga espiritu ng inosente na umiiyak sa katahimikan. At hindi habang may mga nilalang sa ilalim ng lupa na nagpapakain sa takot ng tao. Kaya sa gabi ng pinakamaitim na bagyo, kapag ang mga kandila ay nawalan ng ilaw, at ang mga dasal ay tila hindi na dinirinig, doon siya dumarating. Hindi para iligtas ang mundo. Hindi para maging bayani, kundi para tumupad sa pangakong siya lang ang mailakas ng loob na gawin. Ang labanan ang dilim gamit ang sarili niyang anino. Ang puksain ang halimaw sa labas at sa loob niya. At sa wakas, kahit hindi man niya maranasan ang kapayapaan. At kahit hindi man niya maramdaman ang init ng araw na walang iniisip na panganib. Alam niyang may ibang makakaranas noon. At iyon na ang sapat. Dahil siya ang payanggaw. Ang tagapagbantay sa gabi. Ang kalaban ng kasamaan. At ang lihim na bayani ng mundong ayaw harapin ang tunay na anyo ng takot. Sa ilalim ng bawat ulap na tumatakip sa buwan. Sa likod ng bawat pinto ang isinara sa takot. Sa gilid ng bawat kwento na hindi pinaniniwalaan. Naroon siya. Tahimik. Laging gising. At habang ang mga tao'y abala sa pang-araw-araw na buhay. Nakakalimot sa mga nilalang sa ilalim ng kanilang mga paa. Ang payanggaw ay patuloy na lumalaban sa mga digmaang hindi nila nakikita. Isang labanang hindi isinusulat sa dyaryo.
Walang kamera. Walang palakpakan. Walang gantimpala. Minsan, sugatan siyang bumabalik sa kanyang lungga. Duguan, pagod, halos wala ng lakas. Ngunit sa bawat pagsara niya ng mga mata, may isang alaala ang bumabalik. Isang batang lino, yakap-yakap ang kanyang ina sa ilalim ng punong balete. Tahimik silang nagdarasal habang umuulan. Hindi pa alam ang sakit, ang pagtataksil, ang dilim. At doon siya humuhugot ng lakas. Hindi mula sa galit. Hindi mula sa sumpa. Kundi mula sa pagmamahal na kahit tinanggalan siya ng lahat, ay nanatiling buhay sa kanyang puso. Kaya kung sakaling isang araw, wala ka nang maramdaman. Walang halimaw na nagtatago sa bubong. Walang takot sa gabi. At ang iyong mga anak ay nakakatulog ng payapa. Alalahanin mong hindi iyon dahil ligtas ang mundo. Kundi dahil may isang nilalang na isinakripisyo ang lahat. Upang maging dahilan kung bakit ligtas ka. Hindi mo siya kailanman makikilala. Hindi mo kailanman madarama ang kanyang presensya. Ngunit sa bawat paghinga mo sa katahimikan, nandoon siya. At sa kanyang dibdib, paulit-ulit niyang inuusal. Habang may kasamaan, hindi ako magpapahinga. Habang may takot, ako ang haharap. Ako ang payanggaw. Ako ang payanggaw. Isang panata na inuukit hindi sa salita, kundi sa dugo. Isang pangalan na hindi kailanman tatawagin sa liwanag. Ngunit palaging ibubulong sa dilim. Habang ang mundo ay patuloy sa pagtakbo. Habang ang tao ay lalong lumalayo sa mga paniniwala ng kanilang ninuno. Lalong tumitibay ang mga ugat ng mga halimaw na nagpapanggap sa lipunan. Sila ay hindi na lamang gumagapang sa bubong. Sila ay nakasuot ng barong. Nakapaglagay ng pangalan sa mga opisina. At mas mapanganib sapagkat hindi mo na sila kinatatakutan. Ngunit ang payanggaw ay hindi naloloko ng balat kayo. Alam niya ang amoy ng kasinungalingan. Alam niya ang bigat ng kaluluwa ng isang halimaw. At kapag naramdaman niyang lumampas na sa hangganan ang dilim, wala siyang aatrasan. Wala siyang sinasanto. Hindi relihiyon, hindi estado, hindi kayamanan. Dahil para sa kanya, ang tanging hustisya ay ang pagkakapantay ng liwanag at anino. Isang gabi sa isang malaking syudad. Isang sikat na personalidad ang bigla na lang nawala. Pinaniniwala ang nasa ibang bansa. Iba ang totoo. May mga nakarinig ng pagsigaw mula sa taas ng gusali. May mga nakakita ng pulang mata sa gilid ng billboard. At may mga larawan sa kikikik na agad na binura. Isang aninong lumundag mula sa bubong at biglang naglaho. Hindi ito naibalita. Hindi ito pinag-usapan. Pero sa mga mata ng iilang nakakaalam, ito'y patunay na kahit ilang taon pa ang lumipas, kahit pa magbago ang anyo ng mundo, ang payanggaw ay narito pa rin. Hindi umaasa sa pag-unawa ng tao. Hindi naghahanap ng awa. Dahil ang kanyang kwento ay hindi para sa lahat. Ito ay para sa mga nawalan, sa mga nasaktan, sa mga piniling lumaban kahit wasak, at sa mga naniniwalang kahit minsan lang sa buhay. Ang dilim ay tinalo rin ang sarili nitong anino. At sa huling yugto ng gabi, bago pumutok ang unang liwanag ng araw. Kapag ang mundo ay nasa pagitan ng panaginip at realidad, may mga mata pa ring gising. Tahimik. Nagbabantay. Sa isang tagong altar sa loob ng lumang simbahan na matagal nang isinara. May mga ukit sa pader na hindi nabubura. Mga pangalan ng mga hindi kilalang bayani. Mga marka ng mga payanggaw na nauna. Mga panalangin na isinulat sa dugo. At sa gitna nito, isang bagong pangalan ang isinulat ng kamay na nanginginig. Isang batang babae na nawala ng pamilya sa kamay ng mga maligno. Na ngayoy humahawak na rin ang patalim. Tumayo siya sa harap ng altar. Isang orasyon ang isinambit, ang boses niya'y buo at matatag. Sa kanyang mata, naroon ang parehong apoy na minsang nasa kailino. Hindi na siya biktima. Isa na siyang bantay. At sa labas ng simbahan, habang ang mga unang sinag ng araw ay bumababa sa kalye. Wala nang nakapansin na nagbago ang hangin. Tahimik ang paligid. Payapa. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may puwersang hindi matutulog muli. Dahil habang may kasamaan na bumabalot sa mundo sa mga anyong hindi natin inaasahan. May mga nilalang na piniling hindi matahimik.
na sa halip ay yakapin ang sumpa. Upang maging sandata. Hindi para sa sarili, kundi para sa mga hindi kayang lumaban. Kaya kung sakaling dumating ang gabi na parang masyadong tahimik, na ang iyong balat ay giniginaw kahit walang hangin, na tila may matang nakatitig sa iyong likod, huwag kang matakot, at huwag ka ring kampante. Dahil maaaring nariyan ang panganib. Ngunit mas tiyak, naroon din ang payanggaw. Buhay pa ang alamat. At habang ang mundo ay hindi pa handang humarap sa sarili nitong dilim, may mga nilalang na handang manindigan sa ngalan ng liwanag. Sa pagsapit ng pinakahuling gabi ng tag-ulan, kung kailan ang buwan ay nahihiyang sumilip sa likod ng makapal na ulap, at ang mga tao'y abala sa paghahanap ng ginhawa sa loob ng kanilang mga tahanan. Isang batang lalaki ang umiiyak sa gilid ng kalsada. Nawawala ang kanyang ina. Walang pumapansin. Walang sumasagot. Ngunit mula sa anino ng isang poste, lumitaw ang isang nilalang. Maputla ang balat, matay mapula. Bitbit ang patalim na basag na ngunit makapangyarihan pa rin. Lumuhod siya sa harap ng bata. Tahimik. Walang salita. Inabot niya ang kanyang kamay. At sa isang sulyap, nakita ng bata ang sugat sa kanyang dibdib. Isang pilat na hugis buwan. Saksi sa lahat ng sakit. Ngunit patuloy pa ring buhay. Nasaan si mama ko? Tanong ng bata, umiiyak. Sa unang pagkakataon, nagsalita ang nilalang. Mahina. Buong puso. Hahanapin natin siya. Hindi ka na mag-isa. Mula sa dilim, naglakad silang dalawa. Mabagal. Tahimik. Ngunit bawat yapak nila sa semento ay parang panibagong pahina ng kasaysayan. Dahil iyon ang tunay na pagtatapos ng kwento. Hindi sa pagwawagi laban sa halimaw. Hindi sa pagpatay sa kasamaan. Kundi sa pagpili ng kabutihan kahit ikaw ay basag na. Sa pagpasa ng apoy sa susunod na henerasyon. Nang may pag-asang sila'y pipili rin ang tama kahit mas madali ang sumuko. At habang ang ulap ay unti-unting nahahawi. At ang unang sinag ng araw ay sumisilip sa silangan. Ang mga bituin ay unti-unting naglalaho. Ang anino sa kalsada ay wala na. Ngunit sa puso ng mga batang muling nakangiti. At sa mga tahimik na gabing hindi na binabagabag ng takot. Naroroon pa rin siya. Hindi bilang halimaw. Hindi bilang alamat. Kundi bilang paalala na minsan. Sa gitna ng dilim, isang nilalang ang pumili ng kabutihan. At naging liwanag sa lahat ng natutong lumaban. Wakas.